So, hi, good afternoon. As of this moment, I just want to apologize of what happened kasi nga kaya ako nag-extend ng oras ko kasi nga nasira yung connection namin, and until now wala pang update si Converge kung anong oras babalik yung class, yung mismong internet connection namin. That is why ngayon, ang ginagawa ko is, ika-cut-cut ko na lang muna tong mga videos ko, na nire-record ko din siya within today. And please, kung sinesend ko man siya ngayon sa messenger natin, sa group chat natin sa messenger, make sure na hindi siya mapo-forward sa iba. Okay po? Kasi, alam niyo naman na meron tayong data privacy. So, kapag nag-click yan, yung ating video messages na ganito sa akin sa messenger, alam niyo na ang kahihinatnat niyo. Alam ko naman na responsible kayo as a cream student. And, so please bear in mind yung ating data privacy. So, as of this moment, ang gagawin ko na lang yan is magre-record ako through my phone and I will send it to you via messenger. As of now. Okay? Hindi ako makakapag-record sa mismong desktop or sa aking laptop kasi nga hindi ko rin siya ma-upload sa YouTube or masasend sa inyo sa Gmail or sa ating Canvas. Ito na lang yung the best way para makapag-discuss ako sa inyo ng kahit papano live. Okay? So, kung magbibigay ako sa inyo ngayon ng summary discussion of the topic nung nakapost na PowerPoint sa inyong course Unit 14 about the special techniques in taking photographs in the different types of evidences. Okay po? So, putol-putol na lang muna para lang mapasa siya sa Messenger. Kasi alam naman natin na sa Messenger, hindi siya ganun, hindi niya tinatanggap kapag malaki na siya ng 25 MB. So, I hope na iintindihan nyo yung situation ko for today. And I promise to do my very best para ma-explain ko sa inyo ng maayos. Thank you. Okay, so let's start. So the first thing that I will discuss for you today is the three-range photographs. Okay, the three-range photographs that we use in crime scene photography. Number one, we have what we call general view, which establish the location. Then we have the medium range view, which means establish the different types of evidences, the whole evidences. And the last one, the close-up view. Okay, tatlo po ang meron tayong view. We have the general view, we have the medium range view, and then we have the close-up view. Now, let's start with what we called general view. Okay, pagpasensyahan nyo na dahil hindi ako gumagamit ng laptop or desktop ngayon dahil nga hindi ko rin siya masasend sa inyo ng live sa mismong YouTube. I-record ko sana yung mismong screen. Magre-record sana ako ng PowerPoint dahil nga kailangan mababa muna yung quality ng video natin dahil nga dito lang ginagamit ko. So, kailangan kong mag-improvise ngayon din agad-agad. So, ito na. Just for example, paano natin kinukuha yung tinatawag nating general view? So, as you can see in this picture, okay, drawing lang siya. Okay? So, ang mangyayari dyan, sa general view, ang pinaka-purpose kasi ng general view is to establish the location of the crime scene. So, for example, ang crime scene natin is nandito sa bahay na to. Yan. Nandyan sa bahay na yan. Ma'am, paano natin gagawin yung tinatawag nating general view? Number one is to locate the what we call landmark. Ano po yung landmark, ma'am? Yung landmark, ito yung mga bagay na tinatawag nating immovable. Pag sinabi nating immovable, hindi siya basta-basta maalis. Doon lang siya forever, ganyan. So, for example, sa tapat ng bahay na yon, merong puno. Ayan. So, therefore, ito yung magiging landmark mo. Pag yan ang naging landmark mo, therefore, ikaw na photographer, kailangan nandito ka sa tabi ng puno. So, ito yung magiging basis mo. To establish the location of the crime scene. So, ito na yung mismong crime scene. Ngayon, kapag kasi in-establish natin yung location ng crime scene, hindi lang tayo magpo-focus doon sa mismong bahay. So, pipicturean mo yan front view, yung bahay na yan. Dito ka. Ngayon, hindi yan siya mag-i-stop dyan. Kailangan, kapag nag-take ka ng photograph of what we call general view, kailangan kukuhanin mo yung mismong direction. Paano po yan? Overlapping po yung ating photo. So, meron kang photo dito, another photo dito, another photo dito. Para malaman kung saan papunta ito, yung daan na to, kung saan papunta naman tong daan na to.
Okay? Yan ang ating general view. Just to establish the location of what we called the crime scene. Okay? Again, general view, the purpose of general view is to establish the establish the location of the crime scene. Including na dyan yung bahay, yung mismong daan, pati yung mga katabi. Kung kunwari may bahay dito, merong mang puno dito, may sasakyan ba dyan? Yan ang tinatawag nating general view. So, ang general view, hindi siya mag-i-stop sa labas ng bahay lang. Pwede rin natin gawin ang general view kapag nasa loob na tayo ng bahay. For example, ito yung crime scene natin. Sa loob na ng bahay ito. Ito yung pinto natin. Ito yung sabi nating studio type lang siya. Ayan, ito na yung pinakabahay niya. Ito yung upuan, kanwari may TV. Pagpasensyahan nyo na yung drawing ko dahil nagmamadali lang ako dito. So, for example, yan yung bahay natin. Paano natin i-establish ang general view? Pwede, as a photographer, ito yung pinto, nandito ka. Okay? Ibig sabihin, kukuhanan mo yung buong scene na yan. Yan, kung ano man ang nakikita mo dyan sa loob ng box na yan, sa loob ng bahay na yan, yan ang tinatawag nating general view. Okay po? This is what we call general view. Again, to establish the position of the, what we call the crime scene. The next thing, diba sabi ko nga sa inyo, meron tayong medium view or mid-range view. Okay, ano naman po yung ini-establish ng medium view at saka mid-range view? Kapag ang ifo-photograph lang natin is itong ating, for example, yung ating victim. Ito yung blood splatter. Blood splatter ito ha, and then ito yung mismong crime weapon. Kutsilyo yan na maliit. Okay, makinig. So, paano natin gagawin yung medium range view? Ang medium range view, ang ini-establish nito is yung buong senaryo lang na belong sa crime scene. For example, ito nga yung victim, ito yung mga evidences mo. So, therefore, kapag ang kinuhanan mo, ito lang. Yan, yung part lang na yan. Yan ang tinatawag nating medium view. Okay? The victim and the other evidences. Victim and other evidences. Yan ang ating tinatawag na medium view. Nakita nyo? Papaliit ng papaliit yan. Isipin nyo, itong buong ito ang ating general view. Kapag ang kinuha na lang natin ito, yung buong kung saan lang ang mismong crime scene, that is what we call medium view. Ngayon, paano papasok yung tinatawag nating close-up view or yung pinakalas? Ang close-up view, magfo-focus lang siya sa iisang evidence. Kung kanina sa medium view, kailangan kasama ang victim pati yung mga iba't ibang evidence. Sa close-up view, magfo-focus ka na lang sa isang evidence. For example, victim. Pwede ng close-up view yan. Kalahating katawan ng victim, pwedeng tawagin natin close-up view yan. Yung mga blood splatter, pwedeng close-up view yan. Yung mismong kutsilyo, close-up view yan. Nag-guess nyo yan yung pagkakaiba ng tatlo? Again, the general view, just to establish the location. The medium range view, this is to establish the victim and the other evidences, all in all. And the close-up view, this is to establish the specific evidence that we can see in the crime scene. Meron pa tayong isang tinatawag na, so 3 basic range view yan siya na. So meron pa tayong tinatawag na extreme close-up view. Okay? Yung extreme close-up view na yon, magagamit naman natin yon or makukuha na natin yung extreme close-up view. For example, sa kutsilyo. Okay? For example, sa kutsilyo, meron siyang lettering. O kanwari, nakalagay doon, KAG, doon sa mismong patulis ng kutsilyo. So, therefore, gagamitin natin yung extreme close-up view using the different types of lens or yung mga specialized lens natin, katulad ng macro lens, para lang ma-emphasize yung mismong lettering ng isang evidence. Okay? Yun ang tinatawag nating extreme close-up view na ginagamit na yon kapag sa pinaka-evidence na yon, meron silang makikitang minute details. Ngayon, ano yung tinatawag nating minute details? Yung minute details, it means ito yung mga maliliit na bagay na pwedeng mag-link sa suspect or kung sino man ang gumawa doon sa crime na yon. So, I hope naintindihan nyo yung tatlong views na meron ang ating forensic photography. So,
So, ngayon, hindi pa talaga kayo mag-process ng crime scene. Ang ituturo ko lang sa inyo ngayon is kung paano mag-take ng pictures ng mga specific evidence, yung mga common evidences na nakikita natin sa crime scene, which is yung fingerprint, yung footprints, or footwear impressions, or even yung tire impressions, and also the tool marks, the use of luminol photography, the use of yung blood splatter photography, and yung pinaka-isa na bullet, yung bullet path photography, yung pinaka-path ng bullet kapag pumasok siya or bumaril siya. So, yun muna ang i-discuss ko for today. So, let's start with the footwear and tire impression. So, usually kasi, kapag nag-take tayo ng photograph ng footwear at saka tire impression, halos pareho lang sila ng procedure. So, I advise you, after I am discussing with you today, so lahat kasi to summary lang ng mga, parang ikukwento ko lang siya kung paano nyo siya gagawin in actual. Okay? Dahil sa activity nyo. Pero, mas maganda, buksan nyo yung PowerPoint nyo after kung nag-discuss para makita nyo yung pagkakasunod-sunod ng procedure. Also, makikita nyo din yung pinaka-pictures or yung outcome na gusto nyong makuha doon sa mesmong activity nyo. Again, let's start with what we call the footwear impressions and the tire impressions. Pag sinabi nating impressions, ito yung bakat. Okay? Ito yung bakat or yung, for example, nakakita kayo sa lupa. 'Di ba sa lupa kapag umapak yung sapatos nyo, kung ano yung pinaka-sole ng sapatos nyo, maiiwan siya doon. So, yun ang tinatawag nating impressions. Okay? When it comes to the evidences of impressions, it is always better to use or to present that evidence for casting. Okay? Kailangan kinakast mo siya or ginagamitan mo siya ng moulage. Ma'am, ano po yung tinatawag nating casting or moulage? So, yung casting or moulage na sinasabi ko, ito yung alam niyo yung kanwari sa dentista. 'Di ba kapag sa dentist, kung gusto nating magpa-pustiso, okay, ang gagawin nila is kailangan nilang sukdan yung gilagid mo para alam nila yung position ng pustiso mo. So, ganun din sa ating footwear at saka na ating tire impressions. So, the best evidence or the best way to preserve that evidence is to cast that impressions kung saan man siya nakalagay, lalo na kung nasa lupa siya. So, ito yung color white. Alam ko, gagawin nyo to dun sa forensic laboratory nyo na chemistry yata, if I'm not mistaken. So, ilalagay nyo siya doon. Okay, ibubuhas nyo, tapos makukuha nyo yung pinaka impressions ng footwear or ng tire impressions. Now, sa forensic photography natin, bago kasi nila gawin yung ating casting or moulage doon sa mismong evidence, ang nangyayari, kailangan muna nang i-take yung photograph na yon. Kasi malaki yung chances na baka masira yung moulage na yun. Ibig sabihin, hindi nila mapapreserve yung evidence. So, ang gagawin natin as a forensic photographer, pipicturean muna yon bago nila i-cast or i-moulage. Okay po, pipicturean muna. Ma'am, paano po nagtitake ng pictures when it comes or kapag nakakita tayo ng footwear impressions or what we call or yung tire impression? Okay, makinig. So, ganito kumuha ng ating foot impression. So, same procedure lang tayo with the tire impression. So, the first thing that you will do, kailangan meron tayong, evidence number. Kailangan, yun yung parang nagsasalbing landmark din natin. And also, another one is, kailangan meron tayong measuring devices. So, yung measuring devices, pwedeng medida, pwedeng metros, and much better kung meron kayong tinatawag na L-square. Kung walang L-square, pwede rin yung T-square. Kasi, kailangan talaga makuha yung parang pinaka-perfect 90 degrees doon sa mismong paa. Also, kapag nagtitake kayo ng photograph na ganito, don't forget to establish the directions, yung north, east, south, and west. So, kapag nagtake ka ng photograph, along with you as a forensic photographer, kailangan establish nyo yung kanyang what we call the northeast, southwest. Tapos, nakikita nyo ba yan? Yung mismong tripod. So, sa mga professional forensic photographer kasi, gumagamit talaga sila ng tripod when it comes sa mga ganyang evidences. As you can see doon sa ating PowerPoint.
Okay po? Ilalagay nila sa pinakagitna. Ayan. And then, hanggang sa makuha siya ng buo na ganyan. So, para maging visible. So, pwede natin gamitin yung tinatawag nating close-up view or yung parang pinaka-medium view ng ating evidence. Ganun po ang pagkuha ng impressions. Okay, for the continuation, we have here the tool marks. So, how to take a photograph or how to take the tool marks as an evidence photograph. So, makikita natin yung mga tool marks na to sa crime scene, usually sa mga entrance and exit. So, kunwari, madalas makita to sa mga pinto, lalo na kapag kailangan nila ng forcible entry. Kapag sa mga gilid, sa mga knob, pwede ito yung mga screwdriver, crowbars, pry tools, lahat, basta mabuksan nila yung pinaka-opening. So, anything na pwede sa jewelry box, pwede rin po sa mismong mga pinto. Basta forced entry. Usually, doon nakikita yung mga tool marks. So, when a tool mark is collected, it is possible that a positive identification can be made linking tool to the crime. So, ganun ang nangyayari kasi. So, kailangan nilang makita yung mga tool marks na yan para ma-identify nila what type of tool yung ginamit nila para mabuksan yung isang bagay. So, at a minor crime scene, tool marks should be photographed even if it is decided not to cast the tool marks. So, katulad din ng sa ating footwear impressions and sa tire impressions, nagka-cast din sila dito or nagmomolage para makita or para makuha natin yung tamang mold, what type of mark ba or what type of tool ang ginamit nila pambukas ng isang bagay. So, in some cases, an item bearing a tool mark can be collected as an evidence. Doorknob bearing marks from pliers or removed from the door and placed into the evidence. So, yung iba, ang ginagawa nila, imbis na dalhin yung mismong pinto, yung mismong doorknob ang dadalhin sa evidence, as an evidence. Or sometimes, photograph nila yung mismong pinto na yon. Okay, kapag immovable naman, kapag, kanwari, pwede naman siyang dalhin kahit saan, then therefore, i-collect nila yung mismong evidence na yon. Ngayon, paano po ginagamit or paano natin makukuha yung mismong evidence when it comes to tool marks? So, katulad din ng sa pinakita ko sa inyo, when it comes dun sa mga footwear impressions and also dun sa ating tire impressions, maglalagay din tayo ng sukat. Okay? Ayan, nakikita nyo ba to? So, kailangan susukatin din yan. You will use a measuring devices. Pwede nga siyang, again, pwede tayong gumamit ng metros, pwedeng medida, anything. Basta visible yung ating tool marks. Okay, susukatin nyo gaano kalaki. Ayan. So, when taking a photograph of the tool mark, begin with a photograph to show where the tool mark is located in the crime scene. It may be necessary to use both overview and mid-range photographs to clearly show the location of tool mark in the photographs. If there are multiple tool marks, it may be necessary to include number evidence markers to differentiate one tool mark from one another. So, di ba meron tayong evidence numbers when it comes to footprints and tire impressions. Dito sa mga tool marks, pwede nyo din siyang lagyan ng evidence number. Hanging din siya. Pero kapag, kanwari, madami yung tool marks sa isang pinto, yung buong pinto, kanwari, yung buong pinto to, meron siyang tool marks, then therefore, lagyan nyo siya ng evidence number para magkakasunod-sunod or para mabilang kung ilang tool marks ang meron sa mismong pinto na yon. So, ganun lang kadali ang tool marks. So, usually, ang ginagamit nating photograph dito sa tool marks is medium view and close-up view. Yan. So, that is the guidelines in taking tool marks. Next thing naman is yung fingerprints. Okay. Sa fingerprints naman, hindi to mahirap. Okay. So, the most common, diba, form of evidence collected at the crime scene is fingerprints. Madalas po yan. So, fingerprints should be photographed before they are collected on major cases or if the latent may be destroyed when lifting. So, ang nangyayari kasi dito, dahil nga ang fingerprints, madali siyang mabura, okay, kailangan natin siyang i-photograph agad bago i-lift. As we discussed last week, we need to photograph everything before lifting the latent evidences, especially on fingerprints. Okay po. Ngayon, pag na-photograph natin yung fingerprints,
kailangan gagawa lang tayo ng special technique na nakikita nyo ba dyan? Yung normal black and white film tsaka high contrast film. So ngayon, dahil digital na tayo ngayon, i-edit na lang nila yan sa mismong editing apps ng computer nila para lang mag-dark. So, ibig sabihin po ba nasisira na yung credibility ng evidence? Hindi po. Kasi ang nangyayari dito sa mga fingerprints dahil nga latent sila. Pag sinabi nating latent, invisible or hindi siya kagad-kagad kita sa naked eye, kailangan talaga natin gumamit ng special technique. So, sometimes we use, di ba, kapag nagtitake kayo ng fingerprint, kailangan nyo ng dusting. Sometimes, meron kayong black powder or pink powder. Or sometimes naman, kailangan yung lagyan ng light. So, ganun din. So, while you are dusting, while you are giving it a black powder, tapos lalagay nyo sa tape or tatakpan nyo ng tape, kailangan i-photograph nyo muna siya bago nyo siya i-lift. So, isang example naman ng take ng photograph sa fingerprint is the use of that one. Yun nga, by the use of lifting techniques ng mga powder, dusting, ganyan. Ngayon, kapag hindi siya umuubra doon, pwede nating gumamit ng tinatawag nating oblique light. So, iilawan mo siya after mo siyang i-dust. So, after mong mailawan, ayan, makikita na yung mismong fingerprints. Ngayon, isa sa mga cue or parang isa sa mga technique din, kapag ang fingerprint ay nakalagay sa glass, okay? Kapag ang fingerprint ay nakalagay sa glass, kailangan it can be photographed by placing a white card behind the glass and using a low oblique angle of light. So, for example, sa baso, clear yung baso mo. Di ba hindi agad-agad makikita yung fingerprint? So, paano mo yun mapapakita sa photograph? Dahil baso yan, clear na baso yan, kailangan maglagay ka muna ng white bond paper or kahit anong papel na puti para lang lumitaw yung mismong fingerprint tapos ilawan mo. So, again, as a general rule, before lifting fingerprints, dun sa mismong mga evidences, kailangan nating i-photograph. Okay? But in some cases naman, okay, after nilang i-photograph, for example, baso lang yan. Ayan. After nilang i-photograph, after nilang i-dust, hindi nila agad-agad ililift. Minsan, tatakpan lang muna nila ng tape tapos dadalhin yan mismo sa mismong crime lab or sa ating mga laboratories. Tapos, i-examine nila. Basta yung gamit is movable. Kapag movable siya, therefore, kung maliit lang naman na bagay siya, kanwari, baso, doorknob, pwede nilang dalhin yon at i-check sa laboratory. But at some cases, kapag kanwari ang fingerprint nakalagay sa mga immovable objects, kanwari, poste, kanwari, pader, ang gagawin nila, i-photograph po nila yan at ililift. Okay? Next is bloodstain photography. Okay, maganda tong bloodstain photography, but I need to discuss this bloodstain photography together with this not luminol but this bullet path kasi medyo pareho lang sila. Okay? Sa bloodstain photography kasi, ang ina-establish natin dito is yung pattern. Okay? Pattern. So, sa pattern na to, maglalagay din tayo ng measuring devices, yung ating mga metros. And then, para makita yung mismong direction ng kanyang splatter. Okay? So, the blood splatter at the crime scene can tell the story of what occurred during an assault or other type of bloody crime scene. So, bloodstain analysis can determine such things as where victims and suspect were positioned. So, dito kasi natin malalaman kung ano yung position nung isang suspect or nung isang victim noong nasaksak siya or ano mang ginawa sa kanya nung mismong kriminal. So, ito yung kasi magde-determine. Ayan. So, when photographing bloodstains, you must first show the location of the bloodstain with mid-range photograms followed with closer view to show the bloodstain patterns. So, when taking close-up photographs of bloodstains, be sure to place the scale on the same plane as the bloodstain. So, self-adhesive scales are convenient for photographing small areas, especially vertical surfaces, but a lightweight plastic scale can be taped. So, the best way para maano dito or the best measuring device na gamitin nyo dito is yung mga tape measure. Tapos i-tape nyo lang siya para makita talaga yung mismong pattern or yung flow ng ating blood.
So, paano ginagawa nila? Nakikita nyo ba to? Ayan yung sa ilalim. Yan yung mga sinulid. So, just to establish yung mismong pattern ng blood. So, position the camera with the camera's film plane parallel to the bloodstain evidence. In order to get as much detail recorded on the film as possible, your camera should be positioned so the frame of your viewfinder is filled with the bloodstaining scale. Using a tripod helps with the positioning of the camera and steadies the camera. So, lagi naman silang gumagamit talaga ng tripod para lang maging steady yung ating images. Tignan nyo to. Photographs are taken to document strings that demonstrate the origin of bloodstain. Kaya nila nilalagyan yan ng string para malaman nila saan galing, paano nagkaroon ng talsik na yan. Tingnan nyo, the same thing is true when it comes to bullet path photography. Ayan. So, kanwari, ito. Ayan. Itong room na to, meron yung bullet path. Sometimes, kung wala tayong laser, pwede rin silang gumamit ng tinatawag nating string or sinulid para malaman kung saan dumaan o yung trajectory ng bullet. Ganun lang kadali. But, kapag konti, ayan, kanwari, isa lang yung butas ng sa bullet path, laser ang gagamitin nila dyan. Pero, kapag for example, sasakyan, van, tinadtad ng barel, paano natin ikukuhanan ng photograph yan, yung mga bullet path photography na yan? Maglalagay sila ng string para makita nila saan pumasok, saan lumabas yung mismong bullet. Ganun siya. Okay? Lalagyan po ba ng measuring device? Yes, lalagyan po ng measuring device. And the last one, itong luminol photography. So, sa luminol photography, best to sa mga evidences na not or hindi siya nakikita sa ating naked eye. So, paano magkakaroon ng luminol photography? Light is spray luminol on the area in the view of the camera. You will need to spray the area every 20 seconds to maintain luminescence. To kasi luminol photography, pag nag-spray ka, tapos after 20 seconds or within 20 seconds, magtika ng photograph, ayan, ganyan ang lalabas. So, this is a completed luminol photograph, shows the location of the blood stain. So, avoid overspraying, which may cause patterns on smooth surfaces to run or may cause background luminescence and reduce needed contrast. Close the shutter after about 1 minute. So, ayan, mag-i-spray ka ng luminol and then, tsaka ka mag-photograph. Yan ang ating luminol photography. Additional lang doon sa ating fingerprints. Kung tinatanong nyo kung lalagyan pa ito ng measuring device, the answer is yes. You can check on our PowerPoint. Posted naman po sila doon. Okay? So, hopefully, kahit pa paano nakatulong itong summary discussion sa inyo dahil nga wala akong internet. Also, please do read. Okay? Do read the PowerPoint para mas maintindihan nyo siya ng maayos at magagawa nyo ng mas maayos yung ating activity. Okay. Okay, makinig. Ano ang gagawin nyo sa activity nyo niyan? So, nakita nyo na ba yung activity nyo? Yung lab activity number 19? The first thing you will do, you will make a crime scene wherein included lahat ng hinahanap ko. Number 1 is yung, footwear impressions. So, hindi ko nilagay yung mga procedure dyan. Ikayo nang bahala. And then, another one is yung ating tire impression. Ayan. And then, the next thing is yung blood splatter. And the last one is the fingerprint. Ayan. So, sa isang crime scene, kailangan nandyan lahat yan. Plus mo na lang yung tool marks, okay? Which is, di ko siya nalagay kasi sa pinto dapat yon. Kahit yung tool marks nyo, hindi siya naka-included sa mismong crime scene na gagawin nyo, okay lang. Pero much better kung nakasama siya. Okay? So, ang gagawin nyo, papakita nyo yung procedures ng mismong ating crime scene photography when it comes sa mga ganyang evidences.